pira o gamay ng imuha. Bang! Halap man siguro ka? Mo ni gamay sa inyo ha? It's a prank! Real talk! Ay pamayot kung gamay kag Mo ni mamayutay sa inyo ha? Kasayang aning naong nga? Oh, bini, just touch my body. Don't need. Real talk! Piling gwapo pero bago gihilok. Kasi piling gwapo ba bawag ilok? Gwapo na kung liwat oh. Magaling kang kupal ka! Real talk! Nakong kaon pero niwang. Real talk pod! Manambok ra ko kung imo akong kanon! Paano masabi? Manambok ra ko kung imo akong kanon! Real talk! Ay pagtuat-tuat kung gamay kang lubot. Real talk pod! Ay pagpababra kung gamay kang tutoy! Real talk! Ayaw pag-angkas og chicks kung di mo ang motor. Real talk lang to my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga dope na women. Ikaw na lon! Ikaw na lon! Mas Marlon re! Mas Marlon! Gago! Ano dito marunong diyan? Oh. Tara oh. Kasap sa inyo, mga tanga! Gusto'y magpaangkas. Galisog may kong angkas ano yung motor. Real talk! Ay pag inam-inam ko dali ka mahubog. Real talk pod! Mo inom ra ko kung naa ka. Real talk! Ayaw pa hubog-hubog karon di ka mabirahan. Kung sa'yo bugo mo ba? Ubgo nun ti ka para mabirahan ti ka. Gago! Ginahan sa doon. Real talk! Ay pagkatawa-katawa kung bukag baba. Sa ibang baba! At least, dagang ko na tsula! Real talk! Pinshop sa'yo na, maot naong. Tumatagakak sa bilis, may pumapalakpak. Ako ay nakinang lay, pumapakpak ng kape ng halimuyak ng mga bulaklak. Ako ay paro-paro, nakakadako sa iyong damo. Sa liwanag ng ganda mo, ang daming nabibi. Real talk pod. Kung sa'yo pinshop ba? Sa Shopee mo ma-orderan? Kalasada pun mong naong ay, pinshop. Mahala mag shipping. Dito ka na sa akin feeling. Palaging sinusuyo, di man alam kung bakit parating tinutoyo. Malamang dahil sa akin. Real talk! Gwapa kay ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともっと Siyempre. Uyab gutik ka. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba? Real talk! Baho ka mo! Now! I wanna be all I ever wanna be, yeah, yeah. It's somebody's
Gaunihan mong guys. So shoutout ko ni GR Abilino sa Kasipong nga nakaroon sa Brazil. Shoutout mo ya, amping niya always. Shoutout yan. Shoutout po ni sa kuanday sa gustong mo palit sa mga Thai balls. Naara ni Eduardo Kasipong, nari sa Lidiki. Shoutout. Hey guys, shoutout ko ni Kuan. Ni Mark pasigna-signa no. Nagtupi siya be. Oh, Kung na mo ang kuandre ka ng Isa may magpatupi niya. Barbero na mo. PM lang mo. Search lang yung Mark Butoy Facebook. And shout out kay JM Gaming and Manilin Mundido and Sarah Jane Berninas. Shout out ko ni Kuanday ni Arian Arnate taga Barili. Shout out ni Brad. Shout out. Shout out. Pag shout out sa kong vlog dahil nga kuan. Boss Kalma. Kung gusto mo tanaw sa vlog, search lang Boss Kalma. Yay. Sana all. Og shout out sa dekono ni Kuan ni Manilin Martinez og sa iyang kanang products in word. Shout out. Gusto mo search lang. Palit gini guys nang i-search lang yung account ng Manilin Martinez. At mo PM lang mo niya. And Pagwapa. And shout out kay ko sa akong direct Alejandro Martinez. Oy, shout out. Salamat Lods. Og shout out ko ni Konde si Relo Indo to sa Bohol karon. Shout out mo boss. Amping boss. Ug ni kuan ni Freddy Iwayan, Ingkang Iwayan nasa Loginsan karon. Shout out niyo dalo. Taga Loginsan, shout out. Og shout out ko ni Arian Alio. Shout out mo og shout out din ni Konde di Arsam yang kuan yang shop na yang shop Is an R. Shout out. Og ni kuan nasa tapon guys, nasa tapon. og ni Adilis Motor Parts nasa Mambaling guys. Shout out po ni RGA Motor Parts nasa Mambaling sad guys. Tapan na sila ni Motor Parts. Shout out niyo daw. Shout out mo Birds Bay. Shout out. Levi dra. Og ni Libby Kasipong, Christopher Patok. Shout out. Shout out Mark. Shout out ko ni Nathan Robanes, vlogger sa taga Toledo. Oh, Sirok TV. Ang pangansang Sirok TV. Shout out ya, busing Sirok TV. Search lang Sirok TV. Ganahan mo mutano siya. Ganahan mo mutano sa channel ba? Sirok TV. Sirok TV guys. Palihog lang og subscribe. So shout out dahil sa Kuanday ng TTV fans. Salamat sa inyong pag-support, sa inyong pag-comment, pag-share sa mong video. So na-appreciate na mo TTV Biners loves you always. And appreciate na mo yung comment guys. Thank you guys. God bless you. Salamat kayo. God bless. We love you all.